So what's up mga brad? Gusto nyo bang makinig sa sound test ng aming mid-high bullet na D10? Wowie! At sa hindi ko pa ipagpatuloy itong sound test namin mga brad, ay isi-shoutout ko muna itong nag-order nitong speaker box na to. Ayan, nandito po si Mr. Customer. Ayan po ang customer, yung nag-order na yan. At ito po ang time na sinisit up po namin ang kaniyang dalang speaker at driver unit mga brad. May isi-sit up na naman po tayo. Itong mid-high bullet ni Mr. Customer. Mid-high bullet na Digis. Ayan po ang kaniyang bullet. So ngayon isi-set up na po ito natin mga brad para magka-sound test po tayo at pagkatapos nito. At yan po ang kaniyang speaker GH18. At yan po ang brand sa marin na ating ginagamit mga brad. Ayan. Yan po ang tinatawag na Orgon Fly. Napakatibay po itong brand na to mga brad. At ito po ang kaniyang box. Papakita po natin sa harap. Ayan. At yan po ang kaniyang driver unit. CY400 crown. Yan. At yan, sinisit up na po ang isa. Kasi yung isa, ang horn na lang at saka bullet ang kulang. So mamaya, isa-sound test na po ito natin. Kasi agang-aga pa po, may panahon pa po tayo sa pag-sound test. Ayan po. Tapos na po tayo sa pag-sit up. So ngayon, isa-sound test na po ito natin mga brad. At ito, linagyan ko lang ng mga resistor sa likuran kasi itong setup ni Mr. Customer, meron na po daw siyang mga high pass filter sa kaniyang amplifier. So dito sa amin, linagyan ko lang dito ng ganyan para protection po sa kaniyang driver unit. So ngayon, isa-sound test na po ito natin mga brad. So itong sound test natin ay pagkunti-kunti lang po at itong music na to ay gagamit lamang po natin sa pag-sound test. At ang gagamitin natin sa pag-sound test, ito pa rin yung ginagamit natin palagi, yung ating GX7 na Kibler. This is MCB Cebu Box Maker, the best! So ngayon maghanap po tayo ng ibang music. MCB Cebu Box Maker. Basta guwapo ang DJ, nindot ang tukar. At ito lang po ang mga knob sa ating volume mga brad. Ayan. Ang ito po ang low. Dinahon ko ang low. Ayan. At ito po ang mid. Ayan po ang high. Nasa halos gitna na. Ito po ang balanse. Ayan. So i-down natin ang knob sa sub.
Yan po ang connection natin mga brad. Dalawa lang po ang connection galing po sa ampli. So nandito po parallel po ang gamit natin dito sa likod ng mga box. At ito linagyan po natin ng mga protector kasi yung sa loob nito hindi na namin linagyan kasi ang sabi ni Mr. Customer built-in daw ang high pass filter sa kaniyang driver unit. So ito lang po ang ginawa namin para lang po makasisiguro po tayo na hindi bumigay yung tweeter or driver unit. At ito ipipintura pa po natin kasi nasagad po sa sahig.